name. So this is a tutorial on how to access your online class through the Moodle app. First thing is kailangan natin mag-download ng Moodle app sa Play Store. So ito yung Moodle natin. Yan, click natin yung Moodle app na yan, and then makikita natin first is pag nag-download kayo nito, may lalabas dito na student or learner or teacher. So click nyo na yung learner, and then makikita nyo to, your site. So ano yung site? So ito, maraming nalilito sa site. Take note, dalawa yung batch natin. We have batch 1 as well as the batch 2. So tandaan niyo kung anong batch kayo. So kung batch 1 kayo, click nyo yung site na yan, and then paste nyo yung link. For example, ito, nakairam ako ng isang account. So batch 1 siya. So connect to your site. Kung nakakonect ka na sa site, so ito na, kikita nyo yan. Senior High School 2021 batch 1. Next, click yung username. Syempre, your username is your USN. So yung USN, ayun. Then your password is, depende kung ano yung password niyo. So ito. So login natin. After that, so eto, dito kayo dadalhin sa site home. Dito sa site home, so nandito yung mga announcements. So nandito yung virtual class schedules. So nandito. And then sa dashboard naman, syempre, ito na yung mga course na yun, your subjects itself. So, for example, ito sa grade 12 ng AMA Cotabato City Campus. So, ito yung mga subjects niya. So, dito kasi, sa Moodle app, parang hindi siya nakaka-pressure buksan. It's because, parang siyang yung mga social media platforms natin. So, makikita niyo yung feature niya, parang siyang Facebook. Bakit? Meron siyang home, syempre. May dashboard. So, dito rin yung calendar. So, yung calendar, alam naman ninyo na dito yung mga schedules niyo. So, yung mga red dots, nakikita niyo. Dito yung mga schedules. Next, meron siyang messages. Kung nag-message ba tayo, groups, private, with the notifications, as well as the general settings nandito. Site subscription, the grades, files, the website. So, preferences, the app setting. Sa app setting naman, kung yung language niyo, the color scheme, light ba, dark. Kung gusto yung hindi masakit sa mata, so choose nyo yung dark. Syempre. So, dito kasi, tulad ng sabi ko, hindi siya nakaka-pressure, diba? Kasi, para akong nagfe-Facebook. So, take note lang. Kapag nag-access tayo ng Moodle, so make sure na alam natin kung anong batch tayo. And then, please, always open your online class. Happy learning. Thank you.